Oh, boiling water and unstable ground. Do not enter. Do not enter. Uy, grabe malakas talaga ang loob nito ni Utoy. Ina kaya apiyap yung tubig oh. Hindi ka kaya kay JC. Si JC, dala mo nagpupunta yun dyan. Mahulog dito mo. Di ba naya mo siya? Hawak siya ng may. Ayan ang mga kasama ko, guys. Mainit yan. Sabi na. Hi! Dayan! Ba't tayo maliligo dyan? Malulutuan tayo. Ate B. Hi! B. May namatay na dyan. Oh, may namatay dyan, babae. Pero may sira ang ulo. Mainiton yan. Napunta ka dyan sa ilalim, di ka na makukuha. Kasi yung ilalim, higupin ka yan. Buto na lang, wala na siyang ano. Mainit lang. Kay, naluto. Kay, malapit na sa bulkan. Yung isang kumukulo talaga dayan yung sa binilag ko. Doon yung sa ining maharang. Mas makatakot yun. Ito, ano to, nag-aso to. Yung sa isang bagang bilinag kong pumuputok-putok. Ining maharang yun. Boiling mud yun. Boiling mud talaga yun. Putik talaga siya na napuputok. Ito, ano, tubig talaga. Grabe, halatang usok lang kayo. Lalo pag sobrang lakas ng ulan, grabing putik ng usok niyan. Bakit ganun? Ayun kasi pag yung bulkan dun, o sa, nangakol, pag pumuputok ang bulkan, umaano to, wala tong tubig. Basta pag pumuputok ang bulkan, nalalaman ng mga taga dito kasi ito na ano tutuyo. Puro magmana. Natutuyo siya. Halika na kuya. May di maliligo. Ano lang ang sapas mo? Gusto daw ni Uto yung maligo kami dito, oh. Pero sa pasma daw, gamot talaga yan, oh. Yung ano baga, sulfur, tapos yung mainit-init siya. Oh, grabe na. Putik. So, may mga rayuma. Ayun na, lumalabas na yung usok ko. Wow, ayun na. Ayun na. Hindi nga daw dito ligo. Sa mayroon daw dito naligo. Buto na lumabas. Wala na lang. Ano yon? May diferensya sa isip kasi alam lang mainit maliligo. Gusto niyo maliligo ka na ba? Hindi ka naman maliligo, masakit ulo mo. Halatang init oh. Nararamdaman mo. Oo, yung parang sinusob, ano? Malakas ang ganito. Parang pre-soob tayo ngayon. Ako mga kasama Para tayo ka makatulan sa pools na mainit. May pulsa. Liblib na. Yung mga ahas yan. naririnig ko nga doon yung sound ba? Ano, narinig mo? Pools yan. Pero Hindi ka nga pumupunta dyan, makakita-kinto ka. Siguro pag, siguro pag hindi, yung tag-init ba? Hindi tag-ulan ba? Sobrang init yan. Oo. Di na nag-auran ka? Oo. Mas malakas nga yung init niya pag umuulan eh. Talaga? Mas pati usok niya, grabe. yung baboy nga pag dilublob dyan, tanggal ng balahibo. Pag ahon. Oh, picture na tayo, picture na. Doon o.